Good morning guys. Ang kaguluhan ngayon, pinaglakad ako. Saan ba ako dito pupunta? May nagpa-flow. Nagpa-flow sila. Hindi ako makadaan. Saan ako dadaan? Panay naman atras to. Ano, hindi sa ko lang hiya. Lahat kayo nasa biskut. Welcome. Say ko lahat sila nakababa. Ako nasa sa mag-isa, tapos hindi ko alam saan ako lulus. Tapos yung mga sasakyan nagagano Oo nga. sa likod mo. Kaya nga sabi ko. Naglalaro kanina. Sabi ko naghiya, pinababa ako, tapos sila nagsipag-baba. Nakita mo yung sasakyan, nag-iikutan sa likod mo. Oo, tapos ako, gaganon ako. Sabi ko, saan sila? Ako lang nasa baba. Dapat dinidyo mo yung mga sasakyan kanina. Ayan no. Ito guys, para kaming mga basang sisiw. Di ba, Gab? Basang pusa. Oo. Ang dulas. Good morning, Wednesday. Ha? Saan si Monica? Uy, saan si Monica? Wala, hindi siya papasok. Di ba sabi siya hindi papasok? Hindi naman siya nagsabi. Ayaw nga pala, sabi niya kahapon. Lang hiya, lang iwan sa ere. Okay guys, bye-bye. Are you ready for it?
Nope.